Ari ako didiya na hatubangan hanusa nga eskwelahan ang mga bata. Magsulod kita. Tara na. Ano pagsiring? Maupay na. Maupay nga Bisita, aga. artista. Ako hi Ding Dong Dantes. Ako nga lang Dwayne Woolley. Pero niya ngaran? Si Dwayne Woolley. Magkarat ka mong mag-English? Magkarat? O sige, testingan ko ka mo ha. Ano ang nawong ha English? Mukha. Mukha. Tagalog ito. Hala, kung pa yung arot kay Kalbog pareho kita. Mayroon ka magic trick. Ano ini? Peso! Peso, okay, mupay. Ini nga peso, kawaton ni Idoy. Kita kawaton ni Idoy ini nga peso. Kawaton mo ko no. Ayun, nakikita ka mo ini? Sige. Puyo pa. Puyo pa. Puyo pa. Hala. Ano ito? Hala. Ito ni Idoy. Hala. Nakita ka mo hindi bulaga? Nakita ka mo hin You're My Pornoy? Simula pa ng bata pa ako, halata mo na kapag naglalaro. Kayo ba ang kainin ito? Magaling si Kaling, graterang ito. Mga labi, ulit ilang sila. Sa baboy daw na, sino ba? Paagad-agad sa harapan at sunod yung sinasabi sa